Arestado ang sarong babae sa ginibong entrapment operation kang kapulisan sa Purok 4 Barangay Ginlahon West District, Sorsogon City kanakaaging Lunes. Nasisu sa Buetison, Gugulin matapos nahagadan siya nin 1,000 pesos na kabayadan niya subot sa pagkakasabay niya sa listahan kan mga benepisyaryo. Durante kan sumbong, tulos na nakipag-koordinar ang PNP sa coordinator kang partido asin ikinasar ang operasyon. Alas 7:30 ning banggi kang aresto ng sospek sa mismong residensya kan biktima, kung sa inaaktuan kan otoridad ang paggawgaw kan biktima kang pigahagan na kantidad kan sospek. Akala namin ngayong umaga pa lang magta-transaction. However, itong estudyante kahapon naka-withdraw na ito, nakakuha na ito ng education assistance niya sa Ako Bicol. Kaya kagabi pinuntahan siya sa bahay, tinek siya at kukunin na daw yung 1,000 nitong babae na accordingly naglista sa kanya para mag-isang scholar. So agad nagresponde ang ating kapulisan at nung iabot na nga nung estudyante yung money na 1,000 pesos na napagkasunduan nila, agad na pong inaresto itong babae. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, day pwedeng palampason ng ginibo kan sospek. Urog pang ang pigtataon nindang asistensya ang para sa puturo kan sa indang mga napiling benepisyaryo na pursigidong makapagtapos ning pag-aadal as sinatawan ning bagong paglaom dahil sa indang programa. Yes, we definitely call the attention of the public regarding that issue kasi marami din pong reports na nakarating sa opisina na meron nga pong modus or scheme na ginagawa with regard to the availment of the Educational Assistance Program of the DSWD na pinopondohan po ng Ako Bicol. Hindi po natin tinotolerate yung ganyan pong eskema at inaanyayahan ko rin ang ating pong mga constituents, ang publiko, na kung sakali po ay maulit ang ganito pong insidente, ay agad pong ipagbigay alam sa aming opisina ng Ako Bicol Party List sapagkat wala naman pong hinihingi at wala pong kapalit. Ito pong slots na binibigay po sa ating pong mga Bicolano students na para makapag-avail po ng itong educational assistance. Katakod kang insidente, nangapoda ng otoridad sa mga posibleng nabiktima pa kan sospek na magpasiring man sa indang hepatura nga ni matawan man ni magkakanigong aksyon. Meron ng nagkailan, meron ng iba, pero ito lang kasi yung naglakas loob na magsumbong and naglakas loob ito na mag-volunteer na mag-affiliate bilang complainant. So matapang itong estudyante, I admire yung itong estudyante na beneficiary ng Ako Bicol kasi pinaglaban nila kasi malaking bagay kasi yung 1,000 pesos sa ayuda sa kanila sa pagklase. So mabuti naman at nakumbinsi natin and matapang siyang inarap na mag-witness dito against sa babaeng nangingikil sa kanya. Sangunya, nasa kustodiya pa kan PNP ang sospek as sinahampang sa kasong robbery extortion. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.